Ang Betin Plus ay maaring ihalo sa tubig para sa inumin ng mga hayop o sa feeds para sa kanilang pagkain. Para sa inumin, maglagay ng isang kutsara o 10 grams ng Betin Plus sa bawat 20 litro ng tubig para sa inumin ng mga hayop. Haluin mabuti hanggang sa wala ng namumuong powder. Ipainom ito sa mga alagang hayop isang beses kada linggo. Para sa feeds o pagkain, maghalo ng isang kutsara o 10 grams ng Betin Plus kada 5 kilo ng feeds. Ihalo ng mabuti ang Betin Plus at feeds. Ipakain ito isang beses sa isang linggo.